Trivia lang guys, huwag kayong magpakampante sa pag-login sa mga website gamit ang inyong Gmail account. Kasi yun din nangyari sa akin na hack yung Gmail account ko. Mga 900 plus na subscriber lang naman yun. Pero napakahirap. Ang tagal kong ginawa yun. Mag-ipon ng subscriber tapos sanggap na hack. So huwag kayong magpakampante sa pag-login sa mga website gamit ang Gmail account niya, baka ma-hack din. Lesson learned. Sige guys. Susawan, kanin, saka itong mamukbangin natin. Tawag dito sa amin nito ay bungsod. Tawag din sa inyo nito, fresh from the sea. Sige. So hello, magandang araw sa ating lahat, no? Ngayon March 4. Sinsya na sa lahat at nagbago ako ng channel guys. Ang channel ko ngayon ay Lakwat si Juan, kasi yung Lakwat sa Berada Bantayanan ay nawala. Ngayon ang gagawin natin ay magmumukbang. Pero kung bago ka pa lang sa channel ko, please huwag kalimutan mag-subscribe, likes, and don't forget to comment para ma-notify kita. Sige guys, magmumukbang tayo ng shell. So guys, bago natin simulan ay magdasal mga tayo. Salamat sa lahat na binigay mo, Panginoon. So guys, simulan natin.
trivia lang guys, huwag kayong magpakampante sa pag login sa mga website gamit ang inyong Gmail account. Kasi yun din nangyari sa akin na hack yung Gmail account ko. Mga 900 plus na subscriber lang naman yun. Pero napakahirap. Ang tagal kong ginawa yun. Nag-ipon ng subscriber tapos na hack. So huwag kayong magpakampante sa pag login sa mga website gamit ang Gmail account niya. Baka ma-hack din. Lesson learned. Sige guys, subo para sa inyo.